Tiniyak ni Mayor Carmelo John Lazatin II na magpapatuloy ang tulong ng pamahalaang lungsod hindi lamang para sa mga direct victims ng pagguho ng gusali sa Barangay Balibago kundi maging sa mga negosyong naapektuhan ng insidente. Sinabi ito ng alkalde sa News at News Media Forum ng Pampanga Press Club o PPC sa Parkin by Radisson Clark. Ayon sa alkalde, patuloy na binibigyang assistance ang mga may-ari ng hotel at iba pang establishmento sa paligid ng istruktura na nagtamo ng malaking pinsala at pansamantalang tumigil pa ang operasyon. Kaya nga binibigyan natin sila ng mga legal advisor, no, para makatulong kung sino man ang pwede nalang lapitan. Para alam nila kung anong gagawin nila, alam nila kung anong proseso, para kasi sila ang magiging po natin, no, mga claimant dito sa na mga indirect nating mga victims. Nauna nang nagpahayag ang ilang hotel owners tungkol sa matinding damage sa kanilang mga gusali at pagkawala ng negosyo dahil sa insidente. Sinabi ni Lazatin na nagbigay rin ng city government ng legal assistance sa mga maliliit na negosyante na naapektuhan ng pagguho. Nandito naman po ang lokal na pamahalaan para i-assist sila dun sa proseso o procedure na gagawin nila. Parang sa ganon, alam naman nila yung kung saan sila pwedeng humingi ng tulong at kahit pa paano makompensate. Hindi lamang po yung mga owners na nandito rin yung mga nawalan ng trabaho. At kung titingnan nyo, yung perimeter na kinordon natin, kasama po yan sa lahat ng mga indirect victims po ng naguhong gusali. Nakikipag-ugnayan din ng Angeles City LGU sa pamamagitan ng Angeles City Tourism Office at ng Angeles City Tourist Information and Visitors Engagement o ACTIV sa mga pribadong organisasyon tulad ng Hotel and Restaurant Association in Pampanga o HARP upang makapagbigay ng karagdagang suporta sa mga apektadong sektor. Habang isinasagawa yung clearing and rescue operations, umikot na po ang lokal na pamahalaan kasama ang yung ating active o yung Angeles City Tourist Information and Visitors Engagement at yung ating Angeles City Tourism Office. Nag-ikot na po sila doon sa surrounding areas ng gumuhong gusali na sinasabi ni Mayor na mga indirect victims, no? Na ikutan na po sila at patuloy yung ginagawa nilang assistance sa coordination sa mga national agencies na maaring makatulong doon sa kanilang mga pangangailangan ngayon. Katulad na nabanggit ni Mayor, including yung mga displaced employees. No? Katuwang din dito yung iba ring mga private business organizations katulad ng HARP, no? Hotel and Restaurants Association of Pampanga. Yung nabanggit ni Mayor na legal assistance kasama na rin po doon. No? So patuloy po yung coordination ng lokal na pamahalaan doon sa mga, not only doon sa mga direct victims, but also doon sa mga surrounding communities. Ang hakbang ay bahagi ng patuloy na recovery efforts ng LGU para sa mga biktima ng insidente. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.